Gumagamit ang mga physicists ng angular quantities upang ilarawan ang pag-ikot. Ang mga equation ng kinematics at dynamics ng rectilinear motion ay maaaring muling isulat sa mga tuntunin ng mga angular quantities. Ang bawat isa sa mga rectilinear motion ay may katumbas na rotational analog. Para sa pagkakaiba, ang mga titik na Griego ay ginagamit upang kumatawan sa mga angular quantities. Upang makakuha ng isang mas mahusay na pag-unawa sa rotational motion, magsisimula tayo sa pamamagitan ng pagsaalang-alang sa posisyon, bilis, at pagpapabilis pa ng umiikot na bagay. Ang isang coordinate system na may origin ay ginagamit upang ilarawan ang galaw ng isang bagay na gumagalaw sa isang tuwid na linya. Ang parehong bagay ay ginagawa upang ilarawan ang paggalaw ng isang umiikot na bagay. Isaalang-alang ang isang umiikot na disk na may isang particle sa gilid nito tulad ng ipinakita sa larawan. Ang angular na position ng particle ay kinakatawan ng theta. Ang angle theta na ginawa nito ay isang given reference line. Tinutukoy ng reference line ay kung saan ang angular position ay 0. Theta is equal to 0. Habang ang mga karaniwang unit para sa pagsukat ng mga anggulo ay ang degree at revolution, ang pinaka-convenient na unit para sa mga pagsukat ng anggulo sa mga kalkulasyong pag-agham ay ang radian. Maaari mong ihambing ang mga sinusukat na anggulo gamit ang unit circle. Kapag ang disk ay umiikot mula sa isang initial position o theta sub 0 sa isang final position o theta, ang angular displacement ng lugar o delta theta ay tinutukoy bilang ang pagkakaiba sa pagitan ng pangwakas na anggulo nito at ang pangunang anggulo nito. In symbols, we have delta theta is equal to theta final minus theta initial. Ang linear distance S kasama ang isang arc na napapailalim sa isang angle theta sa mga radian sa isang bilog ng radius r ay madedefine ng S is equal to r theta. Ang ugnayan na ito ay hindi nagtataglay ng mga degree o revolution. Ang angular displacement na hinati ng oras kung saan nangyayari ang pag-alis ay ang average angular velocity. In symbols, we have omega. Omega is equal to delta theta all over t. Ang mga angular at linear velocity ng isang bagay na gumagalaw sa isang bilog ay magkakaugnay. Ang linear velocity ng isang particle sa disk ay may lakas na s over t. Kaya ang ugnayan sa pagitan ng angular velocity at linear velocity ay maaaring makuha gamit ang equation 6.1 at 6.2. Velocity is equal to radius multiplied to omega. Kung ang angular velocity ng isang umiikot na bagay ay nagdaragdag o bumababa sa paglipas ng panahon, sinasabi natin na ang object ay may isang angular acceleration. Ang average na angular acceleration or alpha sub average ay ang pagbabago ng angular velocity or ang delta omega sa isang naibigay na agwat ng oras or change in t. In equation, alpha is equal to omega minus omega sub 0 over t. Ang angular acceleration or alpha ay maaaring ipahayag sa degree per second squared, revolution per second squared, o radian per second squared. Ang linear acceleration A at ang angular acceleration alpha ay nauugnay sa mga sumusunod. A is equal to r times alpha. Naitala na natin ang pagkakatulad sa pagitan ng rotational motion at translational motion. Ang mga kinematical quantities sa rotational motion, angular displacement theta, angular velocity omega, at angular acceleration alpha, ayon sa pagkakabanggit ay tumutugma sa mga kinematic quantities sa linear motion, displacement x, velocity v, and acceleration a. Para sa unang example, a rider notices that the wheels of his bicycle make 12 revolutions in 15 seconds. What is the average angular speed of the wheel in radians per second? What distance in meters does the wheel travel if its radius is 33 centimeters? Para isolve ang unang problem, narito ang mga sumusunod na given. Theta which is equal to 12 revolutions at ang time which is equal to 15 seconds. Ang una nating gagawin ay i-convert ang revolution sa radians.
Kaya we have theta, which is equal to 12 revolutions times 2 pi per 1 revolution, which is equal to 75 and 4/10 radians. Makukompute natin ang average angular speed sa pamamagitan ng paggamit ng equation 6.2, which is omega is equal to theta over t, which is equal to 75 and 4/10 radians over 15 seconds, which is approximately 5 and 300 radians per second. At sa pangalawa, para makompute ang linear distance traveled by the wheel, gagamitin natin ang equation 6.1, which is S is equal to R theta, which is equal to 3300 meter times 75 and 4/10 radians, which is equal to 24 and 8800 meters. Sa pangalawang example, Lynn jogs daily around a circular tract of diameter 25 meters for a total distance of 942 meters in 15 minutes. How many times did Lynn jog around the tract? What is Lynn's average angular speed in radians per second? Narito ang mga sumusunod na given. S, which is equal to 942 meters, R, which is equal to 25 meters divided 2, which is equal to 12.5 meters, T, which is equal to 5 minutes converted to seconds, which is equal to 300 seconds. Para makompute ang theta, gagamitin natin ang equation 6.1, which is equal to S is equal to R theta. At sa pagmamanipulate na equation, nakuha natin ang theta, which is equal to S over R. Isa-substitute natin, meron tayo ngayong 942 meters divided by 12.5 meters, which is equal to 75 and 3600 radians. Iko-convert natin ngayon ng radians sa revolution. Mayroon na tayo ngayong theta, which is equal to 75 and 3600 radians times 1 revolution per 2 pi, which is equal to 11 and 9900 revolutions or approximately 12 revolutions. Para sa pangalawang tanong, para makompute ang average angular speed ni Lynn, gagamitin natin ang equation 6.2, which is equal to omega is equal to theta over t, which is equal to 75 and 3600 radians over 300 seconds, which is approximately 2500 radians per second. Nabanggit na ang pag-aaral natin ng rotational motion, kung saan ay kahanay sa pag-aaral ng translational motion, ay pamilyar na sa atin. Hindi pa natin masasagot ang isang pangunahing tanong sa koneksyon na ito. Ano ang pagkakatulad ng mass sa rotational motion? Susubukan nating sagutin ang katanungang ito sa kasalukuyang seksyon. Upang mapanatili ang talakayan na simple, isasaalang-alang natin ang pag-ikot ng isang nakapirming axis lamang. Susubukan nating makakuha ng isang ekspresyon para sa kinetic energy ng isang umiikot na bagay. Ang moment of inertia o I ng isang particle sa isang axis ay nakuha sa pamamagitan ng pagpaparami ng mass o m sa square ng distance nito r mula sa axis. In symbols, we have I is equal to m times r squared. Kung mas malaki ang moment of inertia, mas malaki din ang resistance na inaalok nito sa angular acceleration. Ang mga unit sa SI para sa moment of inertia ay kilograms times meters per second squared. Para sa isang system na binubuo ng maraming mga particle, ang moment of inertia ng system or I sub S ay ang kabuuan ng mga individual na moment of inertia. Sa equation, I sub S is equal to m sub 1 times r sub 1 squared plus m sub 2 times r sub 2 squared plus up to m sub n times r sub n squared. Kapag ang moment of inertia sa isang axis of rotation ay lumalaban sa isang pagbabago ng rotational motion nito, maaari itong isaalang-alang bilang isang sukatan ng rotational inertia ng katawan. Ito ay isang sukatan ng paraan kung saan ang iba't ibang mga bahagi ng katawan ay ipinapamahagi sa iba't ibang mga distansya mula sa axis. Hindi tulad ng mass ng isang katawan, ang moment of inertia ay hindi isang nakapirming bilang, ngunit nakasalalay sa oryentasyon at posisyon ng axis of rotation patungkol sa isang buong katawan. Naglalaman ang figure ng moment of inertia para sa maraming mga pare-parehong matibay na bagay ng iba't ibang mga hugis at kabuuang mass nito. Bilang isang sukatan ng paraan kung saan ang mass ng isang umiikot na rigid body ay ipinamamahagi patungkol sa axis of rotation, maaari nating tukuyin ng isang bagong parameter,
ang radius of gyration. Ito ay nauugnay sa moment of inertia at ang kabuoang mass ng katawan at kahalintulad sa center of mass. Pansinin mula sa figure 6.2 na sa lahat ng mga cases, maaari nating isulat ang moment of inertia sa pangkalahatan sa I is equal to mk squared, kung saan ang k ay may sukat ng haba. Tinatawag itong radius of gyration. Ang radius of gyration ng isang body sa isang axis ay tinutukoy bilang ang distansya mula sa axis ng isang mass point kung saan ang mass ay katumbas ng mass ng buong body, na ang moment of inertia ay katumbas ng moment of inertia ng body sa axis. Mathematically, ang radius ng gyration ay tinutukoy bilang k is equal to the square root of I all over m. Kaya, ang moment of inertia ng isang rigid body ay nakasalalay sa mass ng body, ang hugis at laki nito, pamamahagi ng mass sa axis of rotation, at ang posisyon at orientasyon ng axis of rotation. Para sa unang example, a familiar sight during a town fiesta is a major twirling a baton in her hand and leading a group of musicians. Suppose the baton consists of a metal ball of mass 2,500 kg in diameter of 1,200 meter at each end of a slim rod as shown below. The rod is 5/10 meter long. Find the moment of inertia and radius of gyration of the baton about an axis perpendicular to the rod and intersecting it at the middle and 4/10 meter from one end of the rod. Assume that the rod has negligible mass. Mayroon tayong 5/10 meter long na baton na may nakakabit na bigat na 2,500 kg at diameters na 1,200 meter. Ngayon ay kailangan nating computin ang moment of inertia at ang radius of gyration about the axis indicated sa pamamagitan ng equation 6.7 and equation 6.8. Para computin ang moment of inertia at ang radius of gyration sa axis sa gitna o sa axis A, we have I which is equal to m sub 1 r sub 1 squared plus m sub 2 r sub 2 squared. Substituting, mayroon na tayong 2,500 kg times 1/10 meter plus 600 meter squared plus 2,500 kg times 2,500 meter plus 600 meter squared, which is equal to 48,000 kg meter squared. At para sa radius of gyration, k is equal to the square root of I over m, which is equal to the square root of 48,000 kg meter squared over 2,500 kg plus 2,500 kg, which is equal to 3,100 meter. Para sa ikalawang tanong kung saan ang axis ay 4/10 meter from one end or sa axis B, kukumputin natin ang moment of inertia sa pamamagitan ng I which is equal to m sub 1 r sub 1 squared plus m sub 2 r sub 2 squared, which is equal to 2,500 kg times 1/10 meter plus 600 meters squared plus 2,500 kg times 4/10 meter plus 600 meters squared, which is equal to 59,000 kg meter squared. At para computin ang radius of gyration, we have square root of I over m, which is equal to the square root of 59,000 kg meter squared all over 2,500 kg plus 2,500 kg, which is equal to 3,400 meter. Para sa ikalawang example, 4 identical spheres of masses 2 kilograms each and radius of 2,500 meter are situated at the four corners of a square. One side of the square measures 3 meters. Find the moment of inertia about an axis passing through the center of the square and perpendicular to its plane, passing through one of the masses and perpendicular to its plane, passing through two adjacent masses parallel to the plane, and in the plane running diagonally through two masses. Para sa unang katanungan, ang moment of inertia ay I is equal to mr squared. At since mayroon tayong 4 weights na mayroong 2 kilograms each, ang kabuang mass ay 8 kilograms. Ang r ay ang distance from the point of rotation, kung saan ito rin ang distance from the center of the square to the corner of the square. Ngunit ito ay half lamang ng length ng diagonal. Para mahanap ang length ng diagonal na mayroong 3 meters sa bawat side ng square, gagamitin natin ang Pythagorean theorem
d squared is equal to s squared plus s squared. Sa pagsisimplify, we have d squared is equal to 2s squared or d is equal to square root of 2s. Ngayon ay isa-substitute natin ang mga given values at makaka-obtain tayo ng square root of 18 which is equal to 4 and 2400 meter. Pero sa problem, ang kailangan natin ay r. Kaya ang r natin ay d over 2 which is equal to 2 and 1200 meter. At ang moment of inertia ngayon ay I is equal to mr squared which is equal to 4 times 2 kilograms times 2 and 1200 meters squared which is equal to 35 and 9600 kilogram meter squared. Para sa ikalawang katanungan, mayroon tayong mga sumusunod na given. M which is equal to 2 kilograms, R sub 1 which is equal to 0, R sub 2 which is equal to 3 meters, R sub 3 which is equal to 3 meters, and R sub 4 which is equal to 4 and 2400 meters. Muli ay gagamitin natin ang definition ng moment of inertia which is I is equal to mr squared. At sa pamamagitan ng equation 6.7, mayroon tayong I which is equal to m times r sub 1 squared plus m times r sub 2 squared plus m times r sub 3 squared plus m times r sub 4 squared which is equal to 2 kilograms times 0 squared plus 2 kilograms times 3 meters squared plus 2 kilograms times 3 meters squared plus 2 kilograms times 4 and 2400 meters squared which is equal to 71 and 9600 kilogram meters squared. Para naman sa ikatlong tanong, mayroon tayong mga given na m which is equal to 2 kilograms, r sub 1 and r sub 2 which is equal to 0, r sub 3 and r sub 4 which is equal to 3 meters. Ang moment of inertia muli ay I is equal to mr squared. Gagamitin muli natin ang equation 6.7 na I which is equal to m times r sub 1 squared plus m times r sub 2 squared plus m times r sub 3 squared plus m times r sub 4 squared which is equal to 2 kilograms times 0 plus 2 kilograms times 0 squared plus 2 kilograms times 3 meters squared plus 2 kilograms times 3 meters squared which is equal to 36 kilogram meter squared. Para sa huling tanong, dahil ang ating axis of rotation ay dumaan sa diagonal through two spheres, mayroon lamang tayong two masses na involved. Kaya ang mass natin ay 2 times 2 kilograms at ang ating radius ay 2 and 1200 meter. Ngayon, ang moment of inertia ay makukompute natin muli sa pamamagitan ng I is equal to mr squared. We have I is equal to 2 times mr squared which is equal to 2 times 2 kilograms times 2 and 1200 meters squared, which is equal to 17 and 9800 kilogram meters squared. Thank you very much for watching. We hope that you learned. See you on our next topic. Bye!